changes, no, developments in Philippine economy. We enjoyed relative prosperity because of our involvement in cash crop production, and we opened our doors to European investments. Merong mga German, French investors sa Pilipinas. Kaya rin nagkaroon ng pag-unlad, no? Hindi lamang yung Maynila, kundi yung mga key cities. Ports in Vigan, Sual in Pangasinan, Legazpi and Albay, Cebu, and Zamboanga were open to international campus. So, dito sa mga lugar na ito, may mga pamilya na magiging middle class. At itong mga middle class na ito, papag-aralin yung kanilang mga anak. Because education for them is one way of securing, no, the status quo. One way of securing their future. Itong mga intellectuals na ito, in turn, ang mag-entertain ng idea ng nationalism. Yung nationalism ay hindi nangyari overnight. Bagamat yung roots nitong nationalistic sentiments na ito ay pwede nating i-trace doon sa French Revolution sa Europe, sa France. Importante yung French Revolution because for the first time, no, yung sa katauhan, no, humanity realized that you can topple down yung absolute power ng monarchy. At pwede kang mag-entertain ng demokrasya. Pwede kang matuto ng demokrasya. Kaya nga naging battle cry ng French Revolution ay liberté, égalité, fraternité. Liberty, equality, and fraternity. Tapos, yan naman ang i-imbibe ng mga Filipino intellectuals. They will translate it and eventually they will apply it in the case of a colony, no, like the Philippines. Na pwede rin palang lansagin yung kapangyarihang kolonyal sa Pilipinas, katulad ng karanasan ng Europe. Now, paano ba nagkaroon ng, paano buo yung bansa, paano nagkaroon ng nationalistic sentiments yung mga Pinoy? Mahabang proseso. In fact, doon sa buong context ng colonial period, doon ninyo makikita unti-unti paano nabubuhat na constitute yung Pilipinas. Sa katunayan, yung pag-constitute sa Pilipinas as a nation, dahil lang naman sa kolonyalismo. Previously, we exist as independent banwas, as independent sultanates. Diba? Walang Pilipinas na Luzon, Visayas at Mindanao. Pero dahil binuo yan, no, under the colonial banner of the Spaniards, diyan na rin ang magiging batayan ng modern Filipino nation. Pero bago nagkaroon ng modern Filipino nation, nagsimula muna sa mga revolts. Diba? Ang revolts, pinag-usapan natin 2 meetings ago, are localized expression, no, of yung desire to assert, no, in the, autonomy. May iba't ibang dahilan, from personal to communal reasons, from abusive colonial policies hanggang doon sa tinatawag natin ng mga racial discriminatory policies. Naka-anchor doon yung mga pagkilos, yung mga pag-aalsa na tinatawag natin. The translation in Filipino is pag-aalsa, revolts. Now, yung panahon ng revolts ay magtatapos 1840s. 1841, associated ito sa revolt ni Apolinario de la Cruz, Hermano Pulig sa Tayabas. Hermano Pulig was a very religious man. He started organizing yung local confraternity that he called Cofradia de San Jose. But there is an interesting policy that they adopted. They will not admit Spaniards. It is an all-Indio organization or confraternity. Because of that, they were persecuted. So,
Pero bago pa yun, no? Bago pa yung kay Hermano Pulina yun, marami na rin na mga anong tawag dito? Articulation, no, ng Filipino nation. Ang isa is a very important and influential literary work na estimatedly pinublish yung 1835. This is Balagtas's Florante at Laura. Balagtas's Florante at Laura. Binasa ninyo, no? Florante at Laura ni Balagtas. Sino hindi nagbasa nito? Pinanood lang ninyo bilang play. Hindi kasi naiintindihan bakit yan tinuturing na classic sa Philippine literature. Well, maraming dahilan bakit isa classic. But in the context of nationalism, yung Florante at Laura is an articulation of an interesting picture about Bayan Kusa. Of course, Balagtas is describing here Albania, a very remote and imaginary kingdom, no? Ito yung kaharian ni Florante. Pero nung inisip ng mga Filipino intellectuals yung Florante at yung context ng Albania bilang bayan kung sawi, they associated it with the Philippines. My unfortunate land, bayan kung sawi. Kaya nga, sina Rizal later on, no, dito sa propaganda movement, sina Rizal sa reform movement, and even Bonifacio and Emilio Jacinto, they will frequently go back to Balagtas. They will go back to Florante at Laura. You read Noli and Fili again. Makikita ninyo dyan na from time to time, Rizal is quoting Balagtas from his Florante at Laura. It's very obvious kasi si Rizal mismo during his first European trip, pagdating niya sa Europa, sumulat siya sa kanya, Kuya Pasyalo, Kuya, padala mo sa akin yung kopya ko ng Florante at Laura. Ganun ka-influential si Balagtas. Hindi lamang doon sa kanyang panahon, kung hindi yung succeeding generations ng mga intellectuals will also recognize the value of his awit. Awit yung Florante at Laura no? It's a love story. Matatanda rin? Love story yan. Love story, it's actually a bromance. Bromance ni Florante at saka ni Laura. Aladdin. Aladdin. Di ba? Love story nilang dalawa yan. Secondary lang naman si Laura dyan eh. Di ba? Revolutionary ang ginawa na yun ni Balagtas kasi pwedeng maging magkaibigan ang Moro at ang Kristiyano. Ang Moro at ang Kristiyano na hindi ginagawa sa context ng Spanish colonial rule. Tatandaan ninyo yung population composition ng Pilipinas? Yung Indio ay separate from the Moros, from the Indians. Okay? Now, yung next generation ng nationalistic movement ay yung secularization. Secularization movement is a movement by native priests. Secular priests. Ang kalaban nila ay yung mga Spanish priests na tinatawag na mga regular friars. Ano advocacy nila? Advocacy nila, recognition of their rights and their privileges within the Catholic hierarchy. Kasi nga, mababa ang tingin sa kanila eh. So, ang gusto nila, they occupy important positions. As early as 1820s, nagkakaroon na ng ganitong call, ganitong panawagan yung mga secular priests. But it will end tragically in 1872 with the execution of Gumbursa. February of 1872, i-execute yung Gumbursa, yung tatlong pare. No?
anong dahilan? They will be associated with the Cavite Mutiny. Ano yung mutiny sa Cavite? Nagkaroon ng, pag sinabing mutiny, sa isang military installation, sa isang military camp, pag nagkaroon ng revolt dyan, it's a mutiny. No? So, yung mga Spaniards, na-threaten sila. Maingay itong mga pari na ito. So, to instill fear doon sa mga native priests, sinampula nila. In-execute publicly itong tatlong pari. But, even if it ended tragically, the death of Gumbursa inspired later generations of intellectuals. Si Rizal, babalik siya sa Gumbursa eh. Diba? Babalik siya sa Gumbursa. Remember that the second novel, El Filibusterismo, was written to honor and to glorify the memory of these three martyrs. Kahit si Bonifacio, si Andres Bonifacio, when they started recruiting members for KKK, anong kanilang ginawa? May mga ranks, may mga ranggo yung mga members, pero ang isang code na gagamitin nila is Gumbursa. One of the secret codes of KKK was Gumbursa. Even Bonifacio recognize the importance of these three martyrs. Anong gusto nating sabihin dito? Simple lang na hindi pwedeng i-treat itong mga events na ito na compartmentalized. They are related, no? Kahit na sabihin mong very remote na yung revolt, yung period ng revolts, but still makikita ninyo yung impact do sa succeeding generations ng mga nationalists. Kaya buo yung istorya natin ng nation building. Yung nation building is an arduous process, no, ng pag-assert ng local autonomy hanggang sa pag-assert ng national autonomy. Doon sa mga revolts, they are asserting local autonomy. Pero pagdating ng revolusyon, national autonomy. Maliwanag. This is the core of the story of our nation building. Ganito binuo yung bansa. No? Kaya hindi pwedeng sirain ng basta-basta na. No? From the reformists, magkakaroon lang ng pagkakaiba. Halimbawa, para sa reform movement, recognition of the Philippines as one of the provinces of Spain. But for KKK, it is outright and immediate independence through an armed uprising. Alaya. Kaya na ninyong ikwento pag tinanong tayo paano nabuo yung bansa. Yan ang story. May tanong kayo? Tanong. Questions? Wala? Tatandaan mo kaya yan? Ha? Pag nagkaanak ka, ikikwento mo. No? Ganito ang nangyari anak sa bansang Pilipinas. Because if you do not understand, no, this very taxing process, no, of nation building, you will not really appreciate, no, yung mga sacrifices nito mga tao. Now, punta natin yung revolution. Pag-usapan natin ngayon yung revolution. Ano ba yung revolution at bakit tinawag itong revolution? Ang revolution is an agenda. And a movement at the same time. Revolution, pagbabago. Anong babaguhin? Yung kondisyon ng Pilipinas as a colony and the mindset of the Filipinos as well.
It started, practically it started 1892, July 7, 1892. Pero bakit at paano muna ito nagsimula? Nagsimula ito, si Rizal ay bumalik dito, June, May, late May, bumalik siya from Hong Kong. Rizal's objective then was to relocate those families who were evicted from the Hacienda de Calamba in his hometown in Laguna. So gusto niya pumunta sa Sandakan, sa North Borneo. Pero while in Manila in 1892, June of 1892, he organized a reformist group here in Manila. So marami ang na-attract sa idea na yan ni Rizal. The reformist group was called Liga Filipina. Philippine League. Liga Filipina. Kaya lang, unfortunately, a few days after organizing Liga Filipina, one of those who attended it was Andres Bonifacio. Because Bonifacio easily recognized the importance of Rizal. Rizal as an inspiration, Rizal as an important model for them. So, recognizing the importance of Rizal, anong ginawa ni Bonifacio? He joined Liga Filipina. Pero when Bonifacio learned that Rizal was arrested and eventually deported to Dapitan in Zamboanga, nag-reorganize sina Bonifacio at noong July 7, 1892, sa isang street, sa isang bahay sa present-day CM Recto, formerly known as Ascaragan. Malapit ito sa Maisic Mall. Sino sa inyo dito ang taga-Maisic? Taga-Binondo? Wala? Ha? Di ba kayo may-ari ng Maisic Mall? 168? O yan, dyan nag-organize ng Katipunan. Very historic. Kaya lang, pinag-iba nila yung bahay. Merong isang marker dyan, malapit sa mall, pwede ninyong tignan pa. But very unfortunate, ang situation, ng condition ng market. Kasi recto yan, doon sa left side. Left side, we are going to Divisoria. Nandito sa side na. Kaya lang dilapidated na yung marker, tapos no one recognizes it. Kasi ang inaasikaso lagi ng yorme ninyo ay yung mga tulay-tulay, para may prenup pictures. Hindi asikasuhin yung pinagtataga ng Katipunan. Sabihin nyo, taga Maynila ka ba? Sino taga Maynila? O ikaw, sabihin mo kay Yorme, sabi ng teacher ko, Yorme, wag mong maganda-gandahin niya ang mga kolonyal yun Jones nga ang pangalan ang unahin mo kamo yung Katipunan, yung nagpalaya sa Pilipinas, nakapwa mo, Tondeño, nakatulad mong taga-Tondo. Siyempre ito yun ngayon. Ang nagtatag ng Katipunan ay hindi isang tao lamang. It started as a secret organization and they followed the Masonic system of secret recruitment. Ang tawag nila ay hasik. Hasik ay triangle. So, yung unang hasik, si Andres Bonifacio, si Ladislao Diwa, si Teodoro Plata. Tapos, si Bonifacio, nag-recruit siya ng sarili ng triangle hanggang sa dumami ng dumami. Parang secret organization, Masonic. Parang anong tawag ninyo dyan ngayon, yung open-minded ka ba? Ano yun? Yung networking. Magaling si Bonifacio sa networking kasi Bonifacio was a theater actor. Marami siyang network sa mga probinsya dahil hinahire sila yung grupo niya, yung troupe, may troupe sila, theatrical troupe sa Tondo. Hinahire sila sa mga probinsya, so easily recruited members. Kaya nga, yung next period from 1892 to 1896, ang tagal bago nagsimula ng revolusyon 4 years. It took them 4 years to organize. So, hindi ibig sabihin
Eh kung napaka-irrational at anong tawag dito? Napaka-clumsy ng desisyon, ng decision making, ng revolution, eh kaagad-agad makikipaglaban sila. But they know from the very beginning that they have to prepare people. They have to prepare them to fight militarily.